maayo, wala ni premyo. Lagsa ra mo ka mauli diri gusto ako. Manong ga-upload ko. Hindi ka kasalaag. Manong ga-upload ko dito na ko dito. Nakaw. Mga idol. Ang dalawa mga idol. Ano kayo? Live brush niyo ha? Na. Kani kay brush man. Katunay ka ako nga ano, ibis ako. Labaw pa ni sa brush. Oh. Ang dalawa mga idol. Oh. Gawas ang color niya. Video na. Yan. Gawas ang color. Tama. Kawa oh. Gawas ang color. Ang ginila. Grabe oh. Grabe Gawas ang color. Oh, wala. Itong dalawa mga idol. Oh. Nagbiruan dito sa puso mga idol. Gawas ang color. Parinjo! Ay. Ay, linisan mo yan Parinjo. Eh mga pitaron pa Parinjo. Eh gilinisan lang. May binili ako na tinapay doon. Ay sus, yan ang maganda. Oh, kapita yun ngayon. Mawalang ko ang tugnaw. Kapita ngayon. Inay oh, pagkainayag agas. Hindi bigyan na paspasan nimo. Tapos kuno mo paspagdagan. So, Pasan mo ka. Ito si Paring Edgar mga idol. Yung host niya mga idol, mahaba yan. Diretso sa bahay nila. Kasi napagod to pag bubuhat ng ano, timba. Danlog kayo. Anong pagod? Madulas yung daanan mga idol. Kasi sobrang layo yung ano niya sa bahay doon sa puso. Siguro nasa mga 100 meters. So nagbili siya ng hose. Doon na yan, tuloy-tuloy na yung daloy ng tubig papunta sa bahay nila mga idol. Nandoon yung mga timba doon na doon niya nilalagay sa bahay niya mga idol. Ba na lalaki. Ayan. Kulot ito eh. Oh, napula na oh. Nilinisan naman ni Paring Joe yung katawan ng puso kasi matagal na yan. Siguro mga ilang, nasa mga 30 years na yan siguro. Ilang year na eh. Matry siya. Sobra na yan, matagal na yan eh. Gamay pa kanino. Kasi pag mayroon kaming pang bili sana na bago, Gamay pa ko sa una. pinapalitan na namin to. Karon, wa pa motubo Si, ko. Ora Japon. yung sabi niya, nakalbo na daw siya. Nandyan na yung puso, nakakabit. Kasi pag naputol yun sa ilalim, yan, nasira na naman. Ay, inaayos na naman mga idol. So maraming salamat sa mga idol sa pagpanood nyo sa video yung mga idol ha. Yan. Tapos na, thank you. Please subscribe. Oh, Gigaroy. oh. Bye bye.